may snow. Nakapasok na po tayo ngayon sa Christmas Village. Nakatatak na sila eh. Pinut mo, pansamantala niya. Pag pinatay mo, patay na siya. Huh? Yan. Uy, may front camera pala ito eh. So what's up mga kasalamin? Ako muna po ngayon dahil may sakit po ang senior kasalamin. Siya muna. Sign out. Dahil dyan, pupunta tayo ng Christmas Village. First time ko pong mag-vlog no, mga kasalamin. Sasabihin ko sana mga saya din yan. Kawawa naman siya. No? Bigyan niyo siya ng get well soon, kasalamin. At kita-kits mamaya. Ay pala, pag-uwi na lang dito. Ayan, babay na po sa kasalamin natin ngayon. Tayo ay pupunta ng Christmas Village. Hello ka muna. Hello. Hi! Pakita na. Ay, saan ba yun? Pakita mo si RayBan. Ayun. Babay na daw, no? Ayan. Hello. Ay, babay din. See you sa Christmas Village! Ooh. Ayan na po tayo. Nakarating na po tayo sa Oriental Winter Wonderland. Kailangan daw po vaccine card. Uy, may snow. Nakapasok na po tayo ngayon sa Christmas Village. Patatak na sila eh. Kailangan pakita mo yung vaccination card mo bago makabili ng ticket. Meron si Doraemon. Magano pa? Everything? Nakakatuwa naman. Maraming salamat. Ligayang Pasko. Ligayang Pasko. May pa-snow po sila. Kaso, madulas yan. Tingnan mo mga baby. Wala pa yung ilaw kasi maaga pa eh. Ano oras na? Alas 5 pa lang ata. Ay, alas 5 pa lang. Hindi na natin kasama si Mr. Kasalamin. Kasama naman po natin si Mrs. Kasalamin. Ayan. Nag-e-enjoy. Gusto daw niya po maglaro sa snow. Nakakamadulas nga lang siya. Picture daw po sila ang mga senior citizen. Ay, yung isa pala hindi pa pala senior citizen. Ang mga kulay gray. Picture daw sila sa snow kasi hindi pa daw sila nakakita ng snow. Ako rin, hindi pa. Picture
snow. Ay, sorry po, sorry po. Ano ba yan? Come on, baby. Oh, it's snow. We have snow. Oh. Ayun, oh, ayun. Sinis ka sa namin. Let it snow. Parang nasa ibang bansa, no? Nakakaligo lang po yung anak ko. Anong ginagawa niyo dyan? Ba't wala kayo doon? Pero, parang totoong story naman. Nakikita niya. Dahil dyan, siyempre mag-picture din ako. Kaya naman, hindi ako mag-picture. Dumadami lang kayong snow. Ay! Ang dami ko na pala ano sa buhok. Kunyari po, nasa ibang bansa tayo. Feeling Japan. Feeling Japan. Sana makapunta tayo ng Japan. Ayan.
Maganda naman po siya para sa mga bata. Kahit hindi mo, nagtatakbuhan, masaya po sila. Para family ito. Ito itong Christmas village. Ayan o, maglalakad ka sa... Ay! Sobrang daming... Christmas Village, Oriental Winter Wonderland. Please present full vaccination card or certificate upon entry. One day, an angel appeared before her and told her she had been chosen to have. Ayun, the end na po. Exit na tayo. Ang daming tao. Hindi ko na po alam kung saan tayo pupunta next. Baka magpunta na tayo. Oh, this house is... I think it's off. Yun, diretso. Toilet. Nagka-toilet ba kayo? Ha? Toilet, ayun dyan. Oh, yeah, Ano na ang review mo sa Christmas Village? Ayos lang naman. Ano Ayos ba? lang naman, madulas. Yes. Ang aapakan, be careful. Be careful nga daw po siya. So, see you sa next na pupuntahan natin.
hi.